ang kuni, iban makikyan. Sa Carlos. Oh, true ma'am. Ako ram, tamay pupusak mo, may gamit ang kong kabos. Ay, okay ma'am. Ako ram. Pusak ko mo lang Ilan may ba ma'am. po, apakan mo lang? Oh, nabalaybay ko Ang lang. aso. Oh, nipakan ko lang. O may pusagad. Alam ba, may pusag di manay? Oh, ma'am, mansasayaw ira. Aso? Mansasayaw ira. Alam ba, may kumbaga sa cellphone ko, tatawagan ko yung sir mo. Alam. Nga ang sakit su ulo ka mo, aga makatu, aga amo makaunat kin. Sa tagar-tagar namin kumari. Ang cellphone ko, Uram! Uram! Hello, Dad. Ang turas masama ng jata. Agalanti ako po sa ni Nicole kasi may kawos. Pero pasumpal mo lang siguro. Singa-simang kay sulo. Agi maluko na amo. Mandulo kang nimang kasi singa walay gabay kun kanon. Longgan. Diya Laguna. Tay tatagar na lang man skin mansugal Magtatagar tayo mansugal si Kumarin. Tapos ng lanti. Nicole! Ma'am? Pusag mo lang namin kabus kuya Michael. Dami ko pa. Para mo natin ang turas niya. Ay, on ma'am. Pusak ko lang. Hello. Iba mo yung sayaw ang sayaw tamo. Sige. Bye. Sayaw kami ni. Sayawak ni.